May mga tao talaga na lapitin ng tukso. Kung mahina ka, ay talagang magkakasala ka sa iyong minamahal. Kung nakalublob ka na sa kasalanan, hindi mo na iyon basta matatakasan. Kahit gustuhin mong magbagong buhay ay hindi mo kaagad yun magagawa. Lalo na kung ang iyong tatakasan ay mga kampon pala ng kadiliman. Yan po ang nangyari sa aking Lolo Arnold maraming taon na ang nakararaan, Madam V. Karanasan niya ito noong edad 30 anyos pa lamang siya na paulit-ulit na ikinikwento sa amin upang hindi namin pamarisan. Kaya nais ko ring i-share sa mga tagapakinig ng channel na ito upang maging babala na rin sa mga kalalakihan na kagaya ko na mahihilig din sa mga magagandang babae. Ako nga po pala si Marlon. 21 anyos ang edad at kasalukuyang nakatira dito sa isang bayan ng Surigao del Sur. At ito ang kwento ng aking Lolo Arnold. Bago pa pumasok sa loob ng bahay si Lolo Arnold, ay narinig na niya ang mga nagkakabasagan na mga gamit nila sa loob ng bahay. Naririnig na din niya ang malakas na boses ng asawang si Emma. Sa labas naman ng kanilang bahay ay naroon ang mga tsismosa at tsismosong kapitbahay na nanonood sa dramang nagaganap. Hindi na niya matagalan ang mapanghusgang mga tingin ng mga tao sa paligid, kaya pumasok na siya sa loob ng kanilang bahay. Nang makita siya ng asawang si Emma, ay pinagbabato na siya ng mga plato at baso. Emma, huwag mong pasagin ang mga yan. Tama na. Talagang babasagin ko ang lahat ng ito sa mukha mo! Halipartang lalaki ka! Pwede bang kumalma ka na lang muna? Huwag mong ubusin ang mga gamit natin. Bukas bibili naman tayo niyan. Walang hiya ka talaga! Manloloko ka! Kung hindi pa kita sinundo doon, hindi ko pa malalaman na makalandi ang ginagawa mo! Iyan ka na naman eh. Tamang hinala ka na naman. Wala naman akong ginagawang masama. Huling-huli ka na itinatanggi mo pa. Alam ko na may relasyon kayo ng babaeng yon, kaya gano'n na lang kung makapulupot sa'yo. Gustong-gusto mo naman na niyayakap ka. Walang hiya ka. Sandali lang naman, Emma. Kalma ka lang. Mag-usap tayo ng maayos. Wala kaming relasyon ng babaeng yon. Nagpasalamat lang siya sa akin kasi nung papasok na siya sa bangko, nahilo siya at nasalo ko. Nakapayakap siya sa akin. Nang makita ni Lolo Arnold na napaiyak na ng tuluyan ang kanyang asawa at hindi na magawang magbato ng mga plato at baso, ay marahan niya itong nilapitan. Nakita kasi niyang hinawakan nito ang tiyan na 5 buwan na. Nag-alala siya nang makitang nanlulumo na lang iyong napaupo. Niyakap niya ang umiiyak na asawa. Dati nagtatrabaho ako. Pinahinto mo ako kasi gusto mong dito lang ako sa bahay. Palagi rin tayong nag-aaway noon kasi nagsaselos ka sa mga kasama ko sa trabaho. Tapos ngayong buntis na ako at pangit na, ganyan ang gagawin mo sa akin. Nilalason mo lang kasi ang sarili mong isip eh. Kung tutuusin, wala ka naman dapat na ikagalit kasi ikaw lang naman talaga ang mahal ko. Hindi ko kilala ang babaeng yon. Maniwala ka. Talaga? Oo. Hindi ka nagsisinungaling? Oo, hindi ko yung kilala. Ikaw naman kasi bigla ka nalang nagalit nung makita mo na kumapit sa akin. Dapat kasi lumapit ka para naalaman mo kung bakit sumakap sa akin yung babaeng nahilo. Kasi nga buntis na ako at pumangit na, kaya akala ko naghahanap ka na ng sexy at maganda. Kahit naman buntis ka na, maganda ka pa din. Kaya hindi ka dapat mag-isip ng ganyan. Pagtiwalaan mo naman ako, pwede pa?
Hindi na kumibo ang asawa ni Lolo Arnold. Kumapit na lang iyon sa kanyang braso at himpit na umiyak sa kanyang dibdib. Pinakalma naman niya ng tuluyan ang asawa. Matapos ay inakay patungo sa kanilang kwarto at pinahiga doon para magpahinga. Siya na ang nagligpit at nagdakot ng mga nabasag na plato at baso. Matapos na mailigpit niya ang mga nakakalat na gamit doon at madakot ang mga nabasag na gamit, ay nagbalik siya sa loob ng kanilang kwarto. Kumuha siya ng malinis na damit sa cabinet at nagpalit. Okay ka na ba, mahal? Oo. Okay na ako. Pasensya ka na, ha? Masyado lang siguro ako nagsa-self-pity. Ganito lang talaga siguro kapag nagbubuntis. Naintindihan ko. O sige, alis na muna ako. Wala naman tayong mga plato at baso. Basag ng lahat. Huwag na, magpahinga ka na lang. Wala ka pang tulog. Ako na lang ang pupunta sa palengke at bibili ng plato. Bibili din ako ng lulutuin ko ngayong tanghalian. Sige. Eto ang pera, oh. Ikaw nang bahala, ah. Nahiga na sa kama si Lolo Arnold. Tumabi naman sa kanya ang asawa. Kaagad siyang nakatulog dahil sa pagod at puyat sa kanyang trabaho bilang gwardya. Sakalang bumangon si Lola Emma nang makitang himbing na ang tulog ng asawa. Lumabas ito ng kwarto at muling isinara iyon. Tanghali na nang magising si Lolo Arnold. Lumabas siya ng kwarto at nang makita siya ng asawa ay kaagad itong tumayo at nakangiting lumapit sa kanya. Oh, gising ka na pala. Gusto mo na bang kumain? Ipaghahain na kita. Oo, nagugutom na nga eh. Ano pang niluto mo? Sinigang na bangus. Halika na at ipaghahain kita. Sige, pero sasabayin mo akong kumain, ha? Sumang-ayon naman ang asawa ni Lolo Arnold na sabayan siyang kumain. Minsan pa ay naging masaya sila ng mga oras na yun. Kinabukasan ay pumasok na ulit siya sa kanyang trabaho bilang gwardiya sa bangko sa bayan. Kagaya ng dati ay nakapwesto siya sa entrance ng bangko, kaya lahat ng pumapasok doon ay nakikita siya. Isa na roon si Janice na pumasok sa bangko para magpa-in-cash ng tseke. Good morning, ma'am. Good morning. Looking good palagi, ah. Saglit na tumigil sa harapan ni Lolo Arnold si Janice. Bahagyang ibinaba ang suot na shades. Tinitigan siya mula ulo hanggang paa. Nakita niyang ngumiti ng matamis si Janice bago tuluyang pumasok sa loob ng bangko. Nang makaupo na ito sa loob at naghihintay sa pila para makalapit sa teller, ay napansin ni Lolo Arnold na panay ang sulyap nito sa kanya. At di naman nagtagal ay nakita niya na nakalapit na iyon sa teller at nagpa-in-cash matapos ay lumabas ng bangko. Para sa'yo yan. Tip ko kasi maayos ka magtrabaho. Alam mo bang ikaw talaga ang dahilan? Kaya gusto kong dito sa branch na ito laging nagpapa-encashment. Siya nga pala. Ito ang address ng bahay ko. Kung may oras ka, pasyalan mo ako. Masyado ka namang prangka, ma'am. Sa totoo lang, parang ang hirap tumanggi sa mga babaeng kagaya mo. Ang ganda mo kasi. Ma'am, salamat dito sa tip mo, ha? Ingat po kayo. Muling ngumiti si Janice nang alisin ang suot na shades. Tinignan nito ng matagal si Lolo Arnold. Ilang sandali pa ay umalis na ito. Pero si Lolo Arnold ay nanatiling tulala. Para siyang nagising sa pagkakatulog nang tapikin ng kasama niyang gwardya. Sakalang niya na lamang wala na si Janice at may papasok na kliyente sa bangko, kaya kailangan niyang buksan ang pintuan. Naroon na din ang isang teller ng bangko na si Daisy. Ano bang nangyayari sa'yo?
Meron tayong mga papasok na kliyente pero nakatulala ka dyan. Sorry ma'am, hindi ko lang napansin na may pasok pala. Parang lumilipad ang isip mo May problema ka ba? Inaway ka ba ni Emma dahil sa nangyari kahapon? Oo ma'am, nagwala sa galit nang umuwi ako. Nakita niya kasi nakakapit sa akin yung babaeng nahilo. Sobra naman talagang pagiging selosa niya. Hindi muna siya nagtatanong kung bakit ganun ang nangyari. Basta na lang siyang nagagalit. Pero ayos na po ma'am, nagpaliwanag na ako sa kanya. Ay, nag-asawa siya ng gwapo kaya kailangan niyang harapin ang mga ganyang bagay. Dapat nga maging proud pa siya. Kasi sa dami na nagkakagusto sa'yo, siya pang napili mo, di ba? Naku ma'am, nakakahiya naman po. Pati pala kayo ay alam na alam ang problema naming mag-asawa. Siyempre naman. Sa tagal na nating magkasama dito sa trabaho, hindi na yun malilihim sa akin. O siya, sige na. Marami ng kliyentang dumarating. Isipin mo muna ang trabaho at hindi ang problema, okay? Opo Ma'am Daisy, salamat po. Bago pumasok sa loob ng bangko si Daisy ay iniunat nito ang isang daliri. Idinikit sa pisngi ni Arnold habang ang mga mapupungay na mata ay waring nangaakit. Kaya nang makapasok na sa loob ng bangko si Daisy ay napangiting inasikaso ulit ni Lolo Arnold ang mga pumapasok at lumalabas na kliyente. Makalipas ang mahabang oras ay natapos ang duty niya at dumating ang kapalitang gwardya. Habang nagbibihis siya ay nakita niya ang papel na ibinigay ni Janice. Hindi maintindihan ni Lolo Arnold pero pakiramdam niya ay parang gusto niyang muling makita si Janice. Kaya pinuntahan niya ang tirahan nito. Malaki pero may kalumaan na ang mansyon na tirahan ni Janice. Bukas ang gate kaya pumasok na siya at kumatok sa pintuan ng bahay. Alam ko na darating ka. Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Hindi ko maintindihan ang sarili ko para kasing gusto ko nang makita ka muli. Napakaganda mo kasi, Janice. Nakakakit ka talaga. Ang mga tingin mo sa akin parang tumatagos hanggang sa kaloob-looban ng katawan ko. Nabubuhay ang aking dugo sa tuwing pupunta ka sa bangko at tititigan ako. Gusto talaga kitang mayakap at makasama sa buong magdamag. Bihira lang akong magkagusto sa isang lalaki. Sa totoo lang, pihikan ako. Pero kapag nagustuhan ko, hindi ako pumapayag na hindi maging akin. Halika, lumapit ka sa akin. Alam ko naman na pareho lang ang init ng katawan na ating nararamdaman. Nang hawakan ni Janice ang kamay ni Lolo Arnold at hatakin papasok sa loob ng kwarto, ay wala na siyang nagawa. Naging sunod-sunuran na lang siya sa bawat gustuhin yun. Magdamag siyang namalagi sa piling ng babaeng iyon. Ilang ulit na may nangyari sa kanila. Kaya naman sa pagod ay nakatulog na sila at umaga na nang magising. Kaagad na nagbihis si Lolo Arnold at umalis na. Dumiretso na ulit siya sa bangko para mag-duty. At matapos ang maghapon ay sakalang siya nakauwi sa kanila. Gabi na ulit. Nakasimangot na naman ang kanyang asawa nang buksan ang pintuan. Bakit ngayon ka lang? Bakit hindi ka umuwi kahapon? Hindi kasi dumating yung papalit sa akin kaya diretso na ako sa duty. Kaya ngayon lang ako nakauwi. Duty ba talaga sa bangko o sa babae mo na naman? Sino na naman ang babaeng kumaladkad sa'yo? Emma, pwede ba? Pagod na nga ako sa trabaho tapos pag uwi ko ganyan pa. Yan pang isasalubong mo sa akin. Baka pwede naman makapagpahinga ako. Siguraduhin mo lang na sa trabaho na uubos ang oras mo, ha? Hindi na kung kani-kaninong babae. Baala ka kung anong gusto mong isipin basta ako. Wala akong ginagawang masama. Pwede ba? Matulog na lang tayo kasi pagod na ako. Matapos magbihis ay nahiga na si Lolo Arnold sa kanilang kwarto para hindi na humaba pa ang kanilang pagtatalo. Iniwanan niya sa sala ang asawa
na patuloy na nagagalit. Sige, panindikin mo lang ang mga sinabi mo sa akin Dahil kapag may ginagawa kang kalokohan, malalaman ko rin yan. Walang lihim na hindi nabubunyag. Nagulat si Lola Emma nang mapatingin sa pintuan ng kanilang bahay. Paano nga ay marahang bumukas iyon? Nang nilapitan niya iyon para isara, ay nalanghap niya ang malakas na hangin na tumama sa kanyang katawan. Kaya naman hindi niya agad naisara ang pintuan. Nang igala niya ang paningin sa labas ng bahay, ay may nakita siyang anino na tumakbo at nagtago sa halamanan. Kinabahan siya at kaagad na isinara ang pintuan. Nang mapansin niya na nakabukas din ang bintana, ay kaagad niya itong nilapitan para isara. Ngunit nanlaki ang mga mata niya nang makitang may nakasilip doon na malaking aso. Arnold! Arnold, halika dito, madali! Bakit ka pa sumisigaw? Ano ba nangyari sa'yo? Meron kasing malaking aso sa bintana. Muntik niya na akong kagatin. O sige, diyan ka lang. Titingnan ko. Kinuha ni Lolo Arnold ang walis tingting na naroon din at dahan-dahang lumapit sa nakabukas na bintana. Pero wala naman siyang nakitang aso doon. Bago niya isinara ng tuluyan ang bintana, ay tiningnan pa niya ang madilim na paligid. Wala siyang nakita, pero nakarinig siya ng huni ng ibong wakwak. Kinabahan siya dahil sa lugar nila, kapag nakarinig ng huni ng ganoong klase ng ibon, ibig sabihin ay mayroong aswang sa paligid. Idagdag pa ang malakas na alulong ng aso. Kaagad na isinara niya ang bintana at siniguradong maayos ang kandado niyon. Tayo na, matulog na tayo. Wala naman akong nakita na aso. Kanina nandun yun sa bintana. Baka umalis nang makitang may hawak ang walis tingting. Asong gala lang yon. Baka naligaw dito sa paghahanap ng makakain. Nagugutom siguro. Matulog na tayo. Arnold, kasi kanina may narinig akong huni ng ibon sa bubungan natin. Tapos umalulong yung mga aso. Di kaya may aswang sa paligid? Kasi buntis ako. Huwag mong takutin ang sarili mo. Hindi totoo yun. Nagpunta na nga sila sa loob ng kwarto. Hindi niya ipinaalam kay Emma na pareho sila ng iniisip dahil ayaw niyang matakot iyon. Nang nakahiga na sila ay nakatulog sila ng magkatalikod. Paano nga ay galit pa rin sa kanya at nagtatampo ang kanyang asawa. Nang gabing iyon ay naging mababaw ang tulog niya. Pinakikiramdaman niya ang paligid, pero wala na siyang kakaibang nararamdaman hanggang sa umaga na. Uuwi ka ba mamaya o mag-overtime ka na naman? Hindi ako sigurado. Kapag hindi dumating ang karelyebo ko, diretso ako. Kailangan kong mag-ipon para sa panganganak mo. Sige, mag-iingat ka. Siya nga pala. Pag madilim na, huwag ka nang lumabas ng bahay. Isara mong mabuti ang pintuan at bintana ng bahay natin. Itabi mo sa iyo yung walis tingting at yung itak. Sige, alam ko nang gagawin ko. Magpapasama na lang ako sa kapatid kong si Junjun para may kasama ako dito sakaling mag-overtime ka. Napangiti si Lolo Arnold. Hinalikan niya sa pisngi ang asawa bago siya umalis. Kagaya ng dati ay masiglang pumasok sa trabaho si Lolo Arnold. At pagkatapos ng duty ay hindi siya umuwi sa kanila. Sa halip ay nagtuloy siya sa bahay ni Janice. Arnold, ano kaya kung magsama na tayo? Hindi ba mahal na mahal mo naman ako? Ha? Hindi pwede, Janice. Kasi may asawa ka at buntis na siya? Hindi mo ba siya makakayang iwanan?
Bigyan na lang natin ng sustento ang magiging anak nyo. Paano mo nalaman na meron akong asawa at buntis na siya? Sinabi ko na sa'yo na kapag interesado ako sa isang tao na gusto kong makuha, inaalam ko ang lahat ng bagay tungkol sa kanya. Kaya bago ko pa ibigay ang sarili ko sa'yo, alam ko ng lahat. Janice, okay naman tayo sa ganitong setup, hindi ba? Kawawa naman kasi si Emma kung iiwanan ko siya. Naaawa ka lang ba? O talagang mahal mo siya? Asawa ko siya, Janice. Kasal kami. Pero mahal din naman kita. Kaya pwede naman tayo sa ganitong setup lang, hindi ba? Gusto kong maging akin ka ng tuluyan, Arnold. Iwanan mo ng asawa mo at magsama na tayo. Kung hindi mo kayang sabihin sa kanya, ako na ang magsasabi. Huwag mong gagawin yan, Janice. Nagkasala tayo kay Emma sa ginawa natin. Bigyan mo ko ng sapat na panahon para pag-isipan ang mga bagay na yan. Okay, sige. Inaasahan ko na magdidesisyon ka ng tama. Yun ay kung gusto mong maging masaya at magkaroon ng magandang buhay. Makakaya ko yung ibigay sa'yo. Muli makikita ang kalituhan sa mukha ni Lolo Arnold dahil ngayon, pakiramdam niya ay naiipit na naman siya sa isang mabigat na sitwasyon. Alam niya na desperado na din si Janice na magsama sila. Nang umuwi siya kinabukasan na ay tuliro siya. Parang hindi niya matagalan ang mga tingin sa kanya ni Emma. Habang kumakain sila ay wala siyang kibo, kaya hindi na nakatiis ang kanyang asawa. Kanina ko pa napapansin na panay ang buntong hininga mo. May problema ba? Wala. Pagod lang ako. Sabi mo mag-o-overtime ka, kaya hindi ka umuwi kagabi. Pero hindi ka naman pala nag-overtime. Paano mo naman nalaman na hindi ako nag-overtime? Grabe na yung paghihinala mo ah. Hindi yun hinala. Kasi kagabi nagpunta kami ng kapatid ko sa duty mo. Naroon ang karelyebo mo. Sabi niya sa akin umalis ka na daw at umuwi. Saan ka umuwi kagabi, ha? Emma, kasi... Huwag kang mag-alala. Hindi na ako magwawala sa galit. Hindi na ako magbabasag ng gamit. Wala naman ako nakitang ebidensya. Hindi ko naman alam kung anong ginawa mo kagabi. Mahirap magbintang kasi wala naman akong nakita. Nakakapagod na, Arnold. Sige na. Gawin mo na kung anong gusto mong gawin. Basta ako, mananahimik lang ako. Pero huwag kang magugulat kung isang araw, nag-iisa ka na lang dito. Bago pa makasagot ulit si Lolo Arnold, ay tinalikuran na rin siya ng kanyang asawa. Pumasok na yun sa kwarto at nagkulong doon. Naiwanan siyang mag-isa sa hapagkainan na nag-iisip ng malalim. Kaya naman ng sumunod na mga araw, ay inawasan niya munang puntahan si Janice. Pagkatapos ng duty niya ay umuwi na siya. Ganun pa man ay hindi pa din siya kinikibo ng kanyang asawa. Hanggang minsang matapos siyang mag-duty at nakaalis na sa bangko. At habang nasa waiting shed siya at nag-aabang ng masasakyan, ay dumating si Janice. Ilang araw na ako naghihintay sa'yo. Hindi ka dumarating. Iniiwasan mo ba ako? Nakakaramdam na si Emma na meron na naman akong ginagawang kalokohan kaya nagpapalamig muna ako. Pero hindi naman ibig sabihin yun. Ay hindi na kita pupuntahan. Pupuntahan pa rin kita. Hintay-hintay ka lang. Mainipin akong tao, Arnold. Nasasaktan ako sa mga sinasabi mo. Ibig sabihin, ay mas pinipili mo pang babaeng yon kesa sa akin. Kapag lumayo ako, hindi mo na ako makikita. Asawa ko siya, Janice. Kasal kami. Bago pa tayo nagkakilala, ay magkasama na kami. Pero ako ang higit na nagmamahal sa'yo. Puro nakaw na nga lang ang oras na ibinibigay mo sa akin eh. Tapos hindi mo pa ako pupuntahan? Ilang gabi na ako naghihintay sa'yo. Ah, talaga ba? So, ibig sabihin ay totoo palang kutob ko. Meron ka na namang kinalolokohan? Emma, magpapaliwanag ako. Bago pa makapagpaliwanag si Lolo Arnold,
ay sinampal na siya ng kanyang asawa. Nang makita niya na susugurin nito si Janice ay kaagad niya itong inawat at niyakap. Pilit naman iyong nagwala sa galit. Pero kahit anong pagpupumiglas nun ay hindi niya iyon pinakawalan. Napakawalang hiya mo talaga, Arnold! Manloloko ka! Ikaw namang babae ka, ha? Alam mong may asawa na, pinatulan mo pa! Ang dami namang lalaki dyan, ha? Bakit asawa ko pang nilandi mo? Bakit hindi mo tanungin ang asawa mo? Kung bakit natutokso pa siyang humanap ng iba? Bakit hindi mo tingnan ang sarili mo? Losyang ka na nga. Bungangera ka pa. Hoy, babaeng malandi! Nagiging bungangera lang ako kasi haliparot din tong asawa kong to. At dahil yon sa karengking na babaeng kagaya mo. Ay nako, kawawa ka naman Arnold. Nakatagpo ka ng ganyang klaseng babae. Kung ako sa'yo, iiwanan ko na yan. Hahanap ako ng mas deserving na babae para sa'yo. At kung ako ang pipiliin mo, magiging maligaya ka. Janice, tama na. Umalis ka na. Saka na lang tayo mag-usap. Umalis ka na! Umalis ka na, sabi! Inis na umalis si Janice. Patuloy namang nagwawala sa galit si Emma. Nang wala na sa kanilang paningin si Janice, ay sakalang niya pinakawalan ng asawa. Umiiyak yun sa galit. Hindi naman alam ni Lolo Arnold kung paano magpapaliwanag. Hanggang sa makauwi sila ng bahay ay nag-aaway sila. Ayoko na! Hindi ko na kaya ang mga ginagawa mong panloloko sa akin. Paulit-ulit na lang, nakakasawa na. Eh ma'am, pwede ba? Huwag kang umalis. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon pa. Hindi ko na uulitin. Natukso lang kasi ako eh. Nakakadiri ka? Sumisiping ka sa ibang babae tapos tatabi ka sa akin? Napaka-immoral mo! Sinabi ko na sa'yo dati pa na kapag hindi ka nagbago sa mga ginagawa mo, iiwanan na kita! Emma, please. Huwag kang umalis. Mag-usap tayo ng maayos. Wala na tayong dapat na pag-usapan pa. Mas mabuti na siguro ang maghiwalay tayo para magagawa mo na ang lahat ng gusto mo. Junjun, kunin mo na itong maleta at umalis na tayo! Sumunod naman kay Emma ang kanyang kapatid. Dinampot na noon ang maleta at lumabas na sila ng bahay. Pero sinundan sila ni Lolo Arnold at pilit na kinukumbinsi ang asawa na wag nang umalis. Lalo pa nga at gabi na. Hinawakan niya iyon sa braso. Bumalik ka na sa babae mo. Magsama kayo hanggang impyerno. At sana lang, huwag uuring niyang ari mo dahil sa kalokohan mo. Eh ma'am, madilim na. Delikado ang panahon, lalo na nga. At buntis ka. Huwag na kayong umalis ngayon. Yung nangyari nung mga nakarang gabi, aswang yun. Umaaligid sa bahay natin. Baka ikaw ang target niya. Huwag mo akong takutin. Ikaw na nga ang nagsabi, di ba, na hindi yun totoo. Wala nang nagawa si Lolo Arnold nang hawiin ni Lola Emma ang kanyang kamay. Tuluyan na yung lumakad palayo sa kanya. Pero hindi pa yon tuluyang nakakalayo. Ay hinarang na yun ng isang malaking asong itim na namumula ang mga mata. Tumutulo ang laway na parabang nauulol. Junjun, bugawin mo yung aso. Baka kagatin tayo niyan. Teka lang. Parang hindi naman ito ordinaryong aso ha. Sobrang laki. Sumunod naman si John. Binugaw ang aso. Pero sa halip na umalis yun ay lalong nagalit at umangil. Kumakbang papalapit sa kanila. Kaya naman marahan silang umatras nang makatiyak na hindi iyon ordinaryong aso. Naisip na baka isa yung aswang, kaya nang hindi na matagalan ng takot, ay tumakbo sila pabalik habang patuloy ang pagsigaw. Arnold, tulong! May aswang!
Patuloy na tumakbo sina Lola Emma at ang kapatid nitong si John habang humahabol naman ng asong itim. Nang malapit na silang abutan, ay humarang sa asong itim si Lolo Arnold na may dalang itak. Narinig na pala niya ang sigaw ng asawa, kaya kumuha na siya ng sandata. Natigilan ang asong itim nang makita siya na may hawak na itak. Layuan mo ang asawa ko! Huwag mong pag-interesan ang aming anak! Umalis ka na dito! Shoo! Shoo! Hindi yan ordinaryong aso! Aswang yan, Arnold! Mag-iingat ka! Lalong nagalit ang asong itim nang marinig ang sinabi ni Lola Emma. Sumugod yun ng mabilis at dinamba sila. Pero buo naman ng loob ni Lolo Arnold na hinarang ang malaking asong itim. Nagpambuno sila. Nabitawan niya ang itak nang makalmot siya ng aso. Nang sasagpangin na siya ay hinawakan niya sa leeg ang aso at pilit na iniwasan ang matatalas na pangil yun. Mga kapitbahay! Tulungan mo kami! May aswang! Tulong! Dahil sa malakas na pagsigaw ni Lola Emma ay naagaw noon ang atensyon ng asong itim. Saglit na napatingin sa kanya, kaya nakabuelo si Lolo Arnold at tinadya kanya ang aso. Natumba iyon, pero kaagad ding tumayo. Hindi pa siya nakakatayo ay dinamba na naman siya ng asong itim. Kaya nang makita niya na malapit lang ang nabitawang itak, ay kaagad na dinampot at sinaksak sa tagiliran ng asong itim. Dahil nasugatan ng malala ay tumakas yun. Emma, wala na ang aswang. Ay nang umuwi sa bahay. Huwag mo akong hawakan. Hindi ko pa din nakakalimutan ang kataksilan mo. Okay, sige. Hindi kita hahawakan. Tayo nang umuwi. Nagbalik nga sila sa kanilang bahay. Ginamot ni Lolo Arnold ang mga galos niya sa mga braso at leeg. Nagtuloy siya sa kanilang kwarto nang matapos ayusin ang mga sugat niya. Natulog sila nang magkatalikod ng pwesto. Kinabukasan nang magising si Lolo Arnold ay wala na ang kanyang asawa. Nakumpirma niya iyon nang makitang wala na rin ang maleta at ang kapatid niyon na si John. Kaya siya na lang ang nagtimpla ng kanyang kape at nagluto ng almusal. Matapos na kumain ay naligo na siya at nagbihis. Pumasok sa kanyang trabaho. Bakit sambakol yung mukha mo? Para kang nalugi ng malaki. May nangyari na naman ba sa inyo? Wala ma'am. Medyo nagkaroon lang ng uting. Hindi pagkakaunawan. Palagi naman ganun, hindi ba? Palaging away, selos. Hindi ka ba nagsasawa sa ganong sitwasyon? Ewan ko. Nito mga nakaraang araw, ang gulo talaga ng buhay ko. Kayo na, nilayasan ako ni Emma. Maghiwalay na daw kami. Talaga? Umalis na siya? Ang lakas ng loob niya makipaghiwalay, ha? Wala naman siyang trabaho ngayon at isa pa ay buntis siya, di ba? Wala akong nagawa eh. Yun ang desisyon niya. Akala ko ay makukuha ko pa sa maayos na usapan. Pero pagising ko wala na siya. Kagabi pa sana yun aalis. Kasi lang hindi natuloy. Ay nako, minsan ay ganyan talaga ang buhay. Dumarating ang mga problema. Pero lahat naman ng mga yan ay may solusyon. Tandaan mo, sa buhay ng isang tao, lalo na kung tungkol sa pag-ibig, kapag may umalis, may darating. Kapag may nawala, may papalit. Kaya chill ka lang. Hindi pa katapusan ng mundo. Umiti sa kanya ng matamis si Daisy bago yon pumasok sa loob ng bangko. Kaya bahagya din siyang napangiti. Nagkibit balikat at muling itinuloy ang trabaho. Pilit niyang itinuon ang atensyon sa trabaho at pansamantalang kinalimutan ang problema nila ng asawa. Matapos ang kanyang duty ay nagtuloy siya sa mga biyenan niya pero kagaya ng kanyang asawa
ay galit din ang mga iyon sa kanya, lalo pa nga at nalaman na ang ginagawa niyang pangbababae. Hindi nga siya pinayagang pumasok ng bahay. Sa pintuan na lang siya kinausap ng asawa. Dati, binigyan na kita ng pagkakataon pero umulit ka pa din. Huwag ka nang babalik dito ha. Hindi na ako sasama sa'yo. Mahal kita, Emma. Hindi mo na ba akong papatawad? Hindi na. Gawin mo na kung anong gusto mong gawin. Wala nang pipigil sa'yo. Umalis ka na. Pero Emma... Umalis ka na! Wala na siyang nagawa nang isara na ng asawa ang pintuan. Nang hindi na yon binuksan ni Lola Emma, kahit anong pagtawag niya ay napilitan na rin siyang umalis. Naglakad palayo sa bahay ng biyenan niya. Patuloy siyang naglakad sa kalsada na parang wala sa sarili. Hindi niya namamalayang nakarating na pala siya sa tapat ng bahay ni Janice. Nang mapansin niyang nakabukas ang gate, ay pumasok siya at lumapit sa bahay. Noong una, ay alanganin siyang kumatok. Pero nang kalaunan ay kinatok din niya ang pintuan. Janice? Nandiyan ka ba? Buksan mo ang pintuan. Janice? Kausapin mo ako! Nagulat siya nang bumukas ang pintuan. Nang makabawi, ay pumasok siya sa loob ng bahay at hinanap si Janice sa bawat sulok noon. Hindi na niya yon nakita. Napansin niyang wala na ring mga damit sa cabinet, kaya naisip niya ang huling sinabi ni Janice na hindi na rin yun magpapakita sa kanya. Kaya nanlumo siyang napaupo sa kama na naroon. Napabuntong hininga at makalipas ang mahabang oras ay lumabas siya ng bahay at muli niya itong isinara. Nang maisara na ang pintuan ay naglakad na siya palabas ng bakuran. Isinara muna din niya ang bakal na gate. Paalis na sana siya ng isang sasakyan ang huminto sa harapan niya. Arnold? Taga rito ka pala? Hindi po, ma'am. Yung kaibigan ko ang taga rito. Kaso wala siya eh. Palagay ko lumipat na. Ganun ba? Pauwi ka na ba? Opo, ma'am. Medyo gabi na. Kaya uuwi na din ako. Para makapagpahinga. Nako, sumabay ka na sa akin. Idadaan na lang kita sa inyo. Doon din naman ang way ko. Naku, wag na po, ma'am. Nakakahiya naman. Sige na. Tatanggihan mo pa ba ang alok ko? Sige ka. Magtatampo ako sa'yo niyan. Sige na nga po, ma'am. Pasensya na po, ha. Medyo tensyonado lang ako. Ganun ba? Oh, etong candy. Pampaalis ng tensyon mo. Napangiti si Lolo Arnold. Inabot niya ang candy at isinubo. Kakaiba ang tamis nun. Parang gumaan ang pakiramdam niya. Napangiti siya nang makitang nakatingin sa kanya si Daisy habang pinaglalaroan niya sa kanyang bibig ang candy. Di nagtagal ay pinatakbo na ni Daisy ang kanyang sasakyan. Inihatid siya noon sa kanyang bahay, kaya nang makababa na siya ng kotse. Salamat ng marami, ma'am. Dito palang bahay mo. Hindi mo man ng bako aanyayahang pumasok sa loob para makapagkape man lang tayo. Sige po, ma'am. Kung hindi naman nakakaabala sa'yo. Pumasok ka muna nang makapagkape tayo at makapagkwentuhan na din. Sure. Mahaba pa naman ang oras. Bukas pa naman ang pasok natin kaya makakapag-usap pa tayo ng mahaba. Nang makapasok na sila sa kanilang bahay, ay kaagad niyang pinaupo sa set na naroon si Daisy. Nagtimpla siya ng kape at binigay sa babae. Tig-isa sila ng tasa. Nang maghubad siya ng damit at magpalit, ay may kung anong pulbos ang inilagay ni Daisy sa tasa ng kape ni Lolo Arnold. Nang makabihis na siya ay ininom niya ang kape.
Noon naman napansin ni Daisy ang mga sugat niya sa braso. Ano nangyari sa'yo? Bakit ang dami mong mga kalmot? Kagagawan ba yan ni Emma? Hindi. Yung aso ang may kagagawan nito. May sumalaka na aso sa akin. Halika nga at nang malinis natin. Meron ka bang alcohol dito o kaya betadine? Meron, ma'am. Eto ho. Arnold, kapag wala tayo sa trabaho, wag mo na akong tinatawag na ma'am. Huh? Masyadong formal eh. Daisy na lang. Sige, ma'am. Sige. Ikaw ang bahala kung yan ang gusto mong itawag ko sa'yo. Bakit? Natural. Alcohol ito eh. Konting tiis lang. Mamaya, giginhawa ka na. Habang ginagamot ni Daisy ang mga sugat niya, ay hindi niya mapigilan ng titigan ang magandang mukha noon. Lalo na ang mapupulang labi at mapupungay na mga mata. Nang mapansin siya ni Daisy ay tumigil yon sa kanyang ginagawa. Oh, bakit ganyan ang tingin mo sa akin? May dumi ba ako sa mukha? Bakit? Napakabait mo sa akin. Bakit? Hindi mo ba nararamdaman? Manhid ka ba para itanong pa sa akin ang bagay na yan? May asawa na ako. Isa lang akong hamak na gwardya pero bakit ako pa ang magugustuhan mo? May pera ka. Magandang posisyon mo sa bangko. Kung tutuusin ay maraming lalaki ang magkakagusto sa'yo. Naitanong ko na rin yan sa sarili ko eh. Iisa lang ang naisip ko. Ikaw ang nagustuhan ng puso ko. Pero yun nga, hindi ko naman alam kung magugustuhan mo rin ako. Kaya ako na mismong gumawa ng paraan para magkalapit tayo. Napakaganda mo. Sino ba naman ako para tanggihan ang isang kagaya mo? Talaga ba? Hindi mo ako tatanggihan? Oo naman. Napakaganda mo kayo. Kasunod noon ay hindi na napigilan ni Lolo Arnold ang kanyang sarili. Hinawakan niya sa braso si Daisy habang nakatitig sa mga mata nun. Hinalikan niya si Daisy. Kusa naman yung nagpaubaya sa kanya. Hindi nagtagal ay binuhat niya sa kwarto ang babae at isinara ang pintuan. Ang kwarto nila ang naging piping saksi sa lahat ng nangyari sa kanila ni Daisy ng mga oras na yun. At pagkatapos ng maiinit na sandali ay nag-usap sila. Pasensya ka na. Nadarang ako sa tukso. Huwag kang mag-alala. Ano man ang nangyari sa atin, pananagutan ko. Kagustuhan naman nating dalawang nangyari. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Mahal kita, Arnold. Matagal na. Kaya wala akong pagsisisihan. Ano man ang mangyari pagkatapos ng gabing ito. Mananatili na ako sa tabi mo, Daisy. Yun naman talaga ang inaasahan ko eh. Siya nga pala. Samahan mo ako bukas ha? Saan naman tayo pupunta? Kay Tia Amelia. Ipapakilala kita sa kanya. Sige. Pero hindi pa nakakahiya? Huwag ka mag-alala. Palagi na kasi kitang naikikwento sa kanya. Kaya kapag nakita ka niya, matutuwa yon. Ganun ba? Wanted na pala ako ng Tia Amelia mo. Nang sumunod na araw nga, ay nagpasama kay Lolo Arnold si Daisy sa baryo ng tiyahin noon. Pagdating pa lang nila sa baryo, ay nakita na niya ang malaking lumang bahay Kastila. Pagpasok nila sa loob ng bahay, ay kakaiba ang naramdaman niya. Paano nga, ay makulimlim ang loob ng bahay dahil makapal ang mga kurtinas sa bahay at malamlam ang ilaw. Sinalubong sila ng isang matandang babae. Magandang araw, Tia Amelia. Kumusta na po kayo? Ay, ayos naman ako. Sigurado ako na ikaw si Arnold, ano? Matagal ka na kasing ikinukwento ni Daisy sa akin na isang araw ay isasama ka niya dito.
At ngayon ko lang napatunayan na totoo nga palang sabi nitong pamangkin ko na talagang gwapo ka. Abay bagay kayo. Nako, kilala niyo po pala ako. Oo naman, Arnold. Kasi palagi kitang kinikwento kay Tia Amelia. Tuwing bibisita ako dito. Kaya kahit ngayon ka palang niya nakita, alam niya na agad na ikaw yung kinikwento ko. Kaya pala. Parang sigurado na agad si Tia Amelia. Mano po? Iniabot naman ni Aling Amelia ang kamay kay Lolo Arnold. Nang magmano siya, ay hindi niya man lang narinig sa matanda ang salitang, "Kaawaan ka ng Diyos," na madalas na sinasabi ng mga matatanda kapag nagmamano ang isang bata. Sa halip, ay hinawakan ni Aling Amelia ang kanyang ulo at hinimas iyon. Naramdaman nga niya na nabunutan yata siya ng buhok, pero hindi na niya yon pinansin. Bagkus ay pilit na lang siyang ngumiti kapag tinitingnan siya ng matanda. Habang nagkikwentuhan sila ay naghain ng pagkain ng matanda at kagaya ng dati ay mayroon na namang candy na kagaya ng ibinigay sa kanya ni Daisy. Oh, pagkatapos kumain, dapat mag-candy ka para pangimagas. Heto, kuha ka. Oo nga eh. Ang sarap ng candy na ito Mula nang matikman ko ito, parang hinahanap-hanap ko na. Kunin mo na lahat para kapag gusto mong kumain, makakakain ka. Sige, kukunin ko na. Kahit nakakahiya. Kinuha nga ni Lolo Arnold ang mga candy at nilagay sa kanyang bulsa. Natutuwa naman sina Daisy at Aling Amelia. Paminsan-minsan ay nagkakatinginan ng lihim ang mga ito. Nag-uusap ang kanilang mga mata. At makalipas ang mahabang oras ay umalis na sila doon. Nang mga sumunod na araw ay naging madalas na ang pagtatagpo nila ni Daisy. Palagi na rin ang pagtulog niya ng gabi sa bahay ni Daisy. Hanggang isang araw ay muling nag-cruise ang landas nila ni Emma. Kaya naman pala talaga kinalimutan mo na kami dahil tama ang kutob ko. Meron ka na naman palang kinahuhumalingan. Emma, pwede ba ako magpaliwanag? Wala ka nang dapat ipaliwanag. Sapat nang nakita ko na si Daisy na naman palang bago mong kalaguyo ngayon. Iniwanan mo si Arnold. Tinutulungan ko lang siya. Tinutulungan mo? Saan? Para tuluyan akong layuan at kalimutan? Alam ko naman na matagal ka nang may gusto sa asawa ko. Kaya ngayon nagkaroon ka ng pagkakataon, sinamantala mo naman. Kasalanan mo kung bakit nangyari ang lahat ng to. Wala kang ginawa kung hindi ang awayin si Arnold. Tapos ay iniwanan mo pa. Kaya sa panahon na kailangan niya ng karamay, ako yung nandito. Ako ang tumutulong sa kanya. At ikaw, nandun sa mga magulang mo. Sobrang taas kasi ng pride mo. Tama na, Daisy. Umalis na tayo rito. Emma, saka na lang tayo mag-usap. Wala na tayong dapat na pag-usapan. Ang mga lalaking kagaya mo dapat pinaparusahan. Kung ako nga lang ang masusunod, dapat magkaroon ka na lang ng sakit para manahimik ka na. Paulit-ulit ka na lang nagkakasala sa akin. Palagi mong sinasabi na magbabago ka na at hindi na matutokso sa ibang babae. Pero kapag nandiyan ang tukso, hindi mo naman napipigilan ng sarili mo. Alam ko nang tumatakbo sa isip mo, Emma. Kapag may nangyari kay Arnold, ikaw ang mananagot. Magsama kayong dalawa, mga immoral! Hindi na nagawa pang makapagsalita ni Lolo Arnold. Paano nga ay umalis na ang kanyang asawa kaya umalis na rin sila ni Daisy sa lugar na yon. Kagaya ng dati ay sa bahay na naman siya ni Daisy tumuloy. Nang gabing yon ay hindi kaagad siya makatulog. Iniisip mo pa rin bang masungkit mong asawa? Sobra na ang galit sa akin ni Emma. Hindi na niya ako mapapatawad sa dami ng mga kasalanan na nagawa ko. Nandito naman ako para mahalin ka, Arnold. Kaya kung ayaw niya na sa'yo, huwag
na mag-aksaya ng panahon para isipin ng mga ganong tao. Salamat sa pagmamahal mo, Daisy. Siguro kung wala ka, hindi ko na alam ang gagawin ko. Yung huling sinabi ni Emma, ang kinilabutan ako. Dapat daw maparusahan ako. Naisip ko na rin yon, pero binaliwala ko lang. Ay nako, mapupuyat ka lang kung iisipin mo pang mga bagay na yon. Halika na, matulog na tayo. Nahiga na nga si Lolo Arnold sa tabi ni Daisy at natulog na sila. Kinabukasan ay nagising siya dahil sa sobrang sakit ng ulo na pakiramdam niya ay binibiyak. Bukod pa roon, ay napakabigat talaga ng pakiramdam niya. Parang hindi ko kayang pumasok sa trabaho. Para akong lalagnatin. Ang sakit ng ulo ko, Daisy. Teka sandali, kukuha ako ng gamot para maalis ang sakit ng ulo mo. Sige, baka meron kang kahit ano dyan. Meron akong gamot dito, paracetamol. Maganda rin ito sa sakit ng ulo at lagnat. Salamat. Binigyan din siya ng tubig ni Daisy, kaya ininom na niya ang gamot na ibinigay noon, tapos ay muli siyang nahiga. Nakaramdam siya ng matinding ginaw, kaya nagbalot siya ng kumot sa buo niyang katawan. Ganon man, ay patuloy pa ring binabalot ng lamig ang katawan niya, kaya niyakap na siya ni Daisy. Grabe ang lamig, Daisy. Parang may nakalagay na yelo sa likuran mo. Tangkaso na yata ito. Oo nga, sobrang init ang katawan mo. Huwag kang mag-alala. Mamaya lang, tsaka na-e-epekto na ang gamot na ininom mo. Ang lamig. Meron ka pa bang kumot yan? Teka, sandali. Meron dito. Teka lang. Eto makapal na kumot to. Sige, ikukumot ko pa ito sa'yo. Ilang kumot pa nga ang nilagay ni Daisy kay Lolo Arnold para malabanan ang lamig ng katawan na nararamdaman. Matapos naman ang ilang sandali ay nakaramdam siya ng kaginhawahan. Unti-unti ay nawala ang lamig na nararamdaman dahil sa gamot na ininom. Ganon pa man ay mataas pa rin ang temperatura ng katawan dahil sa lagnat. Nang sumunod na araw ay nanghihina na siya. Nagluto ng lugaw si Daisy na nilagyan ng itlog. Kumain ka muna, Arnold, para may laman ang sikmura mo. Wala akong gana. Ang pait ng panlasa ko. Kailangan pilitin mong kumain. Tuluyan kang manghihina kung walang laman ang sikmura mo. Paano ka gagaling yan? Sige na, kumain ka na. Kahit nangihina, ay napilitang bumangon si Lolo Arnold. Kinuha niya ang kutsara at ilang beses na sumubo ng lugaw. Hirap siyang lunukin yun dahil ayaw tanggapin ng sikmura niya. Nang malunok naman niya, ay pakiramdam niya ay parang babaliktad ang kanyang sikmura. Kaya nagmamadaling bumangon iyon at tumakbo siya sa banyo. At doon ay isinuka niya ang lahat ng kinain. Kaya lalo siyang nanghina. Noon niya naramdaman na mahapdi ang kanyang mga singit at hita. Nang tuluyan niyang ibaba ang suot na jogging pants, nagulat siya sa kanyang nakita. Daisy! Daisy! Ano yon? Bakit ba sigaw ka ng sigaw? Tingnan mo ang mga hita at singit ko. Ha? Puro paltos. Puro pasa na parang binugbog. Kaya pala pakiramdam ko, masakit ang parte ng katawan kong to. Naku! Oo nga! Di kaya pati yung ano mo may paltos din? Alam na ni Lolo Arnold kung ano ang sinasabi ni Daisy. Kaya marahan na rin niyang ibinaba ang kanyang brief kung saan nakita nga nila na pati ang kanyang buong bewang at ang kanyang pagkalalaki ay puro paltos na rin. Umalsa ang balat na mayroong tubig sa loob na para bang pinaso. Bakit ako nagkaroon ng mga ganito? Kaya pala ang sakit at ang kati ng pakiramdam ko. Di kaya bulutong tubig ang mga ito?
Teka, lagyan natin ng langis o pamahid para maalis ang mga paltos at pasa. Sige nga, lagyan mo. Ano itong nangyayari sa akin? May lagnat ako na meron pang mga pasa sa katawan. Ano kaya kung magpatingin ako sa doktor? Sige, mabuti pa nga para mabigyan ka ng tamang gamot para dyan. Kaya mo bang magbihis? Oo, kaya ko. Alalayan mo lang ako. Okay. Nang araw nga na iyon ay hindi na pumasok sa trabaho si Daisy. Sinamahan na lang niya sa doktor si Lolo Arnold. Matapos naman na ma-check up siya ng doktor, ay binigyan siya ng gamot sa lagnat at pangpahid sa kanyang balat. Nang makauwi sila ng bahay, ay kaagad na nilagyan niya ng pamahid na ointment ang mga paltos niya sa katawan, kabilang na ang samaselang bahagi nito. Saglit lang siyang makaramdam ng kaginhawaan sa mga gamot na ibinigay ng doktor dahil kinabukasan lang, pagkagising niya ay nakita niya na mas lalong lumala ang kalagayan niya. Naging sugat na ang mga pasa ko at paltos ko. Ay, sobrang sakit ang nararamdaman ko, Daisy. Sa halip na gumaling ako, ay lalong lumala. Ay, oo nga. Baka hindi epektibo sa iyo ang binigay ng doktor. Ano kaya kung magpatingin tayo sa albularyo? Ha? Bakit naman albularyo ang naisip mo? Ano naman ang magagawa nun sa'yo? Naisip ko lang kasi yung sinabi ni Emma. Baka may kinalaman siya sa nangyayaring ito sa akin. Naalala ko kasi ang kwento ng lolo ko. Kapag kinulam daw, kahit anong gawin ng doktor, hindi kayang gamutin yun. Tanging albularyo lang ang may kakayahan. Oo nga no. Baka may ginawang kalokohan sa iyong masungit mong asawa. Tama. Sige, may kilala ka bang albularyo? Oo, meron. Si Mang Leonardo. Baka matulungan niya ako. Samahan mo ako sa kanya. Nagpunta nga sila kay Mang Leonardo. Pagpasok pa lang nila ay napatingin na ito kaagad kay Daisy. Pero kaagad ding ibinaling kay Lolo Arnold ang atensyon nang makita ang kanyang kalagayan. Kailan ka pa ba nagkaganyan? Pang-4 na araw na po ngayon. Una ay nilalaglat lang ako pero nang tumagal ay nagkaroon ako ng mga pasa at paltos. Nung nilagyan ko ng gamot galing sa doktor, lalong lumala. Sandali. Tingnan kung magagawa ko. Kumuha ng aluminum na planggana si Mang Leonardo. Nilagyan ng tubig yon at nagsindi ng kandilang pula. Ang mga natutunaw na bahagi ng kandila ay ipinapatak nito sa tubig habang nanonood lang sina Lolo Arnold at Daisy. Unti-unti ay nagkaroon ng hugis ang natutunaw na kandila at di nagtagal ay natapos na ang ginagawang ritual ni Mang Leonardo. Inangat nito ang natunaw na kandila mula sa tubig. Tiningnan niyon, matapos ay ibinaling ang atensyon kina Lolo Arnold at Daisy. Isang babae ang nagpakulam sa iyo, Arnold. Hindi ko alam kung anong motibo niya para gawin yon. Ganun po ba? Sinasabi ko na nga ba? Nakulam ako. Pwede niyo ba akong tulungan? Kontrahin niyo ang kulam, Mang Leonardo. Siya nga naman, Mang Leonardo. Gawin niyo na ngayon kung kaya niyo. Pasensya ka na. Pero hindi ko makakayang kontrahin ang kulam. Magiging delikado ang buhay ko. Lumapit ka na lang sa iba. Baka may magagawa po kayo, Mang Leonardo. Nahihirapan ang katawan ko eh. Pasensya na. Pero wala talaga akong magagawa. Walang nagawa sina Lolo Arnold kung hindi ang umalis na lang at bumalik sa bahay niya. Doon siya nagpahatid kay Daisy dahil nahihiya na siya. Naaawa na rin siya sa kanyang sarili. Bakit gusto mo pang dito tumira sa bahay mo? Wala ka ditong kasama. Doon ka na sa bahay ko, maaalagaan kita. Nakakahiya na sa'yo. Nagiging pabigat na ako. Isa pa, hindi na maganda ang amuin ng katawan ko dahil sa aking mga sugat.
Walang kwenta sa akin mga yan, Arnold. Ang mahalaga ay maalagaan kita. Kasi mahal kita. Salamat, Daisy. Ngayon ko nalaman na ikaw pala ang tunay na nagmamahal sa akin. Sana ay ikaw na lang ang pinakasalan ko. Nagsisisi talaga ako na pinakasalan si Emma. Napakasama niya. Alam kong siya ang nagpakulam sa akin. Huwag kang mag-alala, Arnold. Tutulungan kita na hanapin ang Lunes sa sakit mo. Kapag tuluyan ka nang gumaling, kalimutan mo na si Emma at magsama na tayo ng tuluyan, ha? Oo, Daisy. Sa ginawa niyang ito sa akin, hindi na talaga ako babalik sa kanya. Nawala ng pagmamahal ko sa kanya. Sa halip ay galit ang nararamdaman ko ngayon. Pabayaan mo na siya. Nandito naman ako. Sige na. Magpahinga ka na. Palagi na lang kitang pupuntahan dito pagkatapos ng trabaho. Siya nga pala. Ako na nag-file ng sick leave mo para wala ka nang dapat alalahanin. Salamat ulit. Nang sumunod na araw ay nagulat si Lolo Arnold nang mayroong kumatok sa pintuan ng bahay niya. Kaya kahit nahihirapang bumangon, ay pinilit niya ang katawan hanggang sa makatayo at makalapit sa pintuan. Emma, nagbalik ka? Nakalimutan ko kasi ang mga damit ni baby na naiwan ko. Kailangan ko yun kapag manganak na ako. Eka, bakit ganyan ang ayos mo? May sakit ka ba? Kung makapagtanong ka, ay parang wala kang alam sa lahat ng nangyayari sa akin. Alam ko naman kaya ka nagbalik ay hindi para kunin ang lampin. Kung hindi para alamin kung ano ang kalagayan ko. Kung tumula ba ang karayom na mangkukulam sa akin. Anong pinagsasasabi mo? Nagbibintang ka ng walang sapat na basihan. Masaya ka na siguro na makita mo ang kalagayan ko ngayon. Mahina ang katawan ko. Puro sugat ang bewang ko hanggang hita. Pati ang masilang parte ng katawan ko ay may sugat. Kahit pag-ihi, minsan ay ayaw ko nang gawin kasi sobrang sakit. Alam ko naman na nagkaroon ako ng maraming kasalanan sa iyo, Emma. Naging marupok ako pero saan naman hindi mo ako ginantihan sa ganitong paraan? Nagkakamali ka, Arnold. Kung naging ganyan ang kalagayan mo, wala akong alam dyan. Hindi naman ako ganun kasama para ipakulam ka. Sapat na sa akin ang iwanan ka. Hindi naman talaga umaamin ang may kasalanan. Ganyan ang ginawa ko sa iyo dati. Kaya ngayon alam ko na ang pakiramdam ng nilolo ko. Pero sana ngayon, nakita mo na ang kalagayan ko. Sana, tawarin mo na ako. Kasi habang lumalala ang pakiramdam ko, nadaragdagan ang galit ko sa iyo. Kagaya ng sinabi ko, wala akong alam sa nangyayari sa iyo. Pero ikaw lang ang nagbanta sa akin. Ikaw lang ang may matinding galit sa akin. Kaya nang magsabi ang albularyo na nakulam ako, alam kong ikaw lang ang gagawa niyon. Bahala ka kung anong iniisip mo sa akin. Malinis ang konsensya ko. Hindi ako katulad mo na maraming beses nang nanloko. Kukunin ko lang ang mga lampin at aalis na ako. Sige, kunin mo na. Kung hindi mo na ako mapapatawan, tatanggapin ko na yon. Pero sana huwag kang sumbatan ng iyong konsensya sakaling ito na rin ang magiging dahilan ng kamatayan ko. Diyos ko naman, Arnold. Kahit naman gaano pa kasama ang ginawa mong pangluloko at pananakit sa damdamin ko, hindi ko magagawa ang bagay na yan sa'yo. Dahil sa totoo lang, naaawa ako sa iyo nang makita ka ngayon. Pero napapalitan na naman yun ng galit sa ginagawa mong pagbibintang sa akin. Kung hindi ikaw, sinong gagawa nito sa akin? Sige, kung kaya mo pang katawan mo, puntahan natin si Mang Leonardo. Magaling na hilot at albularyo yun. Matutulungan ka niya. Sa kanya na ako lumapit. Wala rin siyang nagawa. Hindi daw niya kayang kontrahin ang kapangyarihan ng kulam. Kaya wala na talaga akong pag-asa. Tuluyan ng pinanghinaan ng loob si Lolo Arnold. Lumuhod siya sa harapan ng asawa habang umiiyak. Buo pa rin sa kanyang paniniwala na iyon ang may kagagawa ng nangyari sa kanya. Naisip niya
na kung papatawarin siya noon ay gagaling siya dahil yun ang mag-uutos sa mangkukulam na tigilan na ang ginagawang pangkukulam at pananakit sa kanya. At dahil nakita ng asawa niya ang kanyang pagsisisi at pagluha, ay napaiyak na rin yun. Patawarin mo na ako. Maawa ka. Baka may paraan pa. Bakit hindi mo ulit subukan na lapitan si Mang Leonardo? Sasamahan kita. Hindi nga daw niya kaya. Ako makikiusap sa kanya para subukan niyang muli para gumaling ka na. Kahit na nagdadalawang isip, ay napilitan na siyang sumama sa kanyang asawa para pumunta sa albularyo dahil na rin sa kagustuhan niyang gumaling sa kanyang karamdaman. Nang muli niyang nakaharap si Mang Leonardo, ay kaagad na napabuntong hininga ang matanda habang nakatingin kay Emma. Galing na daw ho dito ang asawa ko pero wala daw ho kayong nagawa. Ako na pong nakikiusap. Baka pwede niyo ho siyang tulungan na gumaling sa kanyang karamdaman para po sa aking magiging anak. Wala akong nagawa nate kasi kasama niya dito mismo yung babae na may kinalaman sa nangyayari sa kanya. Bago pa ako makakilos ay nakukontra na yon ang ritual na gagawin ko. Ano pong ibig niyo sabihin? Dalawang mangkukulam na gumawa sa iyo niyan. Yung isa ay ang kasama mong babae nung nagpunta ka rito. Hindi ako pwedeng kumilos kapag ganon. Malalagay ako sa alanganin. Si Daisy? Kung ganun, makakakilos na po kayo ngayon. Maghagamot niyo na bang asawa ko? Oo naman. Sige. Gagawin ko ang lahat para parusahan na ang mangkukulam na gumawa niyan sa'yo. Kasunod noon ay kumuha si Mang Leonardo ng mga kagamitan sa panggagamot, kabilang na ang langis, itim na bigas, kandilang pula at taling pula din. Nagsagawa ito ng orasyon at matapos ay itinali sa bewang ni Lolo Arnold ang pulang tali. Ano ka ngayon, mangkukulam? Hindi mo ba inasahan na magkakaharap ulit tayo? Kung noong una ay hindi ako kumilos, ngayon malilintikan ka sa akin. Sabihin mo sa akin, ano ang dahilan mo para saktan ang taong ito? Hindi ako natatakot sa iyong matandang kulubotang noo. May sarili kaming dahilan kaya ginawa ko sa kanya yan. Hindi ko yun kailangang ipaliwanag sa iyo. Kung ganon, ay parurusahan kita. Humanda ka! Dahil ibabalik ko sa iyo ang lahat ng ginawa mong kasamaan sa taong ito! Patuloy na umusal ng ritual si Mang Leonardo habang patuloy na nakikipaglaban sa mangkukulam. Nagkasubukan sila ng lakas at kapangyarihan. Pinagpapawisan ng malapot si Lolo Arnold. Ramdam niya na umiinit ang tali sa kanyang bewang. Habang ang asawa naman niya ay nanunood lang pero nag-aalala. Lalo pa nga at nakikita nito at naririnig ang boses ng mangkukulam sa bibig ni Lolo Arnold. Hanggang sa manaigang lakas ng kapangyarihan at kaalaman ng albularyo. Tapos na, Arnold. Malaya ka na sa pangkukulam niya. Naibalik ko na rin sa kanya ang lahat ng ginawa niya sa'yo. Mas malala pa dyan. Kaya tsak na ilang araw lang, kapag hindi niya nakayanan, ay mamamatay na din siya. Salamat po ng marami, Mang Leonardo. Utang ko sa inyo ang buhay ko. Pakiramdam ko ay nagbalik na ang lakas ko. Magaling na nga ako. Oo, talagang babalik na ang dating lakas ng katawan mo. Pero ang mga sugat mo, mga ilang araw pa yan bago magbalik sa dati. Ayos lang po yun. Ang mahalaga ay maaari na akong magbalik sa trabaho ko at sa aking asawa. Emma, matatanggap mo pa ba ako? Arnold, ayusin mo muna ang mga dapat mong ayusin.
Yung tungkol kay Daisy at iba pa. Kapag handa ka ng magbagong buhay at manatili sa akin, saka ka na bumalik. Sige, yun ang gagawin ko. At pasensya ka na pala. Kung napagbintangan kita, mabuti na lamang at napilit mo akong pumunta dito kay Mang Leonardo. Yung babaeng ipinagmamalaki mo at ipinalit mo sa akin, yun palang may kinalaman sa lahat ng to. Ibang klase. Nang makaalis na sila ng bahay ng albularyo ay naghiwalay sila ng direksyon. Pinuntahan ni Lolo Arnold si Daisy sa bahay niya. Gulat yun nang makita siya. Nagtataka ka ba kung bakit ako nandito? Hindi mo ba inaasahan na pupunta ko rito? Arnold, mabuti naman at magaling ka na. Anong nangyari? Alam ko na katotohanan, Daisy. Ikaw at ang tiyahin mo ang may kagagawan kung bakit nagkaroon ako ng maraming sugat at ang hirang katawan ko. Anong kasalanan ko sa iyo? Bakit mo ako ipinakulam sa tiyahin mo? Papatayin mo ba ako? Wala naman kaming plano na patayin ka. Naisip ko lang na gawin yon. Para kung magkakaroon ka ng sakit, ay aalagaan kita. Tapos ay tuluyan ng mahuhulog ang loob mo sa akin. Habang nadaragdagan naman ang galit mo sa asawa mo. Kung magkakaganon, hindi mo na talaga siya babalikan at magiging akin ka na. Kaya lihim kong kinuha ang brief mo at ibinigay kay Tia Amelia. At yun ang ginamit para kulamin ka. Kung ganon, ay maaaring ginamit siya ang buko na nabunot ng magmano ako sa kanya. At himasin niya ang buko. Ibig sabihin, ay plano niyo na talaga ang lahat. Kaya isinama mo ako sa kanya, hindi ba? Oo. Patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman yon dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Gusto kong maging akin ka. Mali ang paraan mo sa pagpapakita ng pagmamahal. Nakakasakit ka. Pati ang tiyahin mo ngayon ay tiyak nahihirapan na dahil yun sa kagagawan mo. Anong ibig mong sabihin? Yung nangyari sa'yo ay nangyayari din kay Tia Amelia? Oo. Ganun ang sumpa ng kulam. Ano mang gawin niya sa kanyang biktima, kapag nakontra yun, ay babalik sa kanya. Hindi pwede yun. Ayoko mawala ang Tia Amelia ko. Nagmamadaling lumabas ng bahay si Daisy. Sumakay sa sasakyan at umalis. Hinamol naman siya ni Lolo Arnold. Daisy, bumalik ka! Nang may dumaang tricycle ay pinarayo ni Lolo Arnold at sumakay siya doon. Nagpahatid siya sa bahay ni Aling Amelia dahil alam niyang doon pupunta si Daisy. Makalipas ang halos kalahating oras ay nakarating siya doon. Nakita niya na nakaparada na sa harapan ng bahay ang sasakyan ni Daisy. Kaya naman nang pumasok siya sa loob ng bahay, naabutan niya ang nag-uusap ang magtiyahin. Nakita niya na nahihirapan na si Aling Amelia. Chang, patawarin niyo ako. Pati kayo nadamay sa mga kalokohang naisip kong gawin. Huwag niyo po akong iwan. Isasalin ko sa iyo ang aking itim na hiyas. Tanggapin mo sana para magkaroon na ako ng katahimikan. May kunti ka na ring alam sa panggagayuma, di ba? Kapag nasa iyo na to, magiging mas malakas ka. Hiyas ng pagiging mangkukulam? Tumango lang ang matanda. Tapos ay humugot ito ng malalim na buntong hininga at ng ilang sandali pa ay iniluwa nito ang isang itim na bato. Ipinakita iyon kay Daisy. Nang kukunin na iyon ni Daisy ay biglang lumapit si Lolo Arnold at inagaw iyon. Ibalik mo sa akin ang itim na batong yan, Arnold! Hindi mo dapat tanggapin ito. Lalo ka lang magiging makasalanan kapag napasayo ito. Dapat dito dinudurog! Wag! Wag mong gawin yan, Arnold!
kasabay ng pagkadurog ng itim na batong hiyas ay nalagutan na rin ng hininga si Aling Amelia. Kaya naman napahugulgol na lang si Daisy. Ipinagtabuyan ito palabas ng bahay si Lolo Arnold. Kaya naman iniwanan na lang niya doon ang babae. Bumalik siya sa kanyang bahay. Ilang araw pa siyang nagpagaling ng kanyang mga naging sugat at paltos sa katawan. Nang magaling na siya, ay sa kanya muling binalikan ang asawa. Emma, tinapos ko na ang lahat sa amin ni Daisy. Baka naman sa pagkakataong ito, ay magagawa mo na akong bigyan ng pagkakataon para na rin sa ating anak. Mangangako ko na magbabago na talaga ako. Hindi na ako lilingon sa iba. Aral na sa akin ang nangyari. Sus, ayan na naman tayo. Mangangako ka na naman pero hindi mo naman kayang panindigan. Hindi na kita pipilitin. Kung sa ngayon ay hindi mo pa rin ako mapapatawad. Pero pabayaan mo ako na kung naandito ka ay dumito rin ako para masuyo kita. Bahala ka kung anong gusto mong gawin. Patunayan mo na lang sa akin na nagbago ka na nga. Napangiti si Lolo Arnold. Hindi man siya napapatawad pa sa ngayon ng asawa, ay masaya na rin siya dahil hindi na siya pinagtabuyan noon. Pinayagan na siya na doon na rin muna tumira. Kaya naman, ng mga sumunod na araw ay ginawa niya ang lahat para muling suyuin ang asawa. Nang tuluyan na siyang gumaling, ay nagbalik siya sa kanyang trabaho at nalaman niya na umalis na doon si Daisy. Nag-resign na raw ito. Hindi na rin niya muli pang nakita. At sa paglipas ng araw ay unti-unti na rin gumanda ang pag-uusap nilang mag-asawa. Hanggang isang gabi, may kakaibang naramdaman sa paligid. Aray! Arnold! Bakit, Emma? Anong nangyari sa'yo? Ang sakit ng tiyan ko. Gumagalaw, baby, sa loob ng tiyan ko. Parang hindi siya mapakali. Oo. Naku, baka naman natutuwa lang siya kasi magkasundo na ang mama at papa niya. Sana nga'y ganun. Pero dati kapag sumasakit saglit lang, minsan lang siya gagalaw, pero ngayon ilang beses na siyang kumilos. Napatingin sa bubungan si Lolo Arnold. Akala nila ay sila lang ang nakaramdam noon. Hindi pala, dahil alam din ng mga kapatid at magulang ni Emma na mayroong lumalakad sa bubungan. Kaagad na nagtungo si Lolo Arnold sa kusina. Kinuha ang itak at saka lumabas sa likuran ng bahay habang ang biyanang lalaki naman ay sa harapan ng bahay lumabas. Naghanap sila sa paligid. Pati ang bubungan ay inakyat nila at tinanglawan ng malakas na flashlight. Pero wala silang nakita. Arnold! Tay! May malaking asong itim na nakapasok dito! Tulong! Emma! Nandiyan ako! Nang dambahin ng malaking asong itim si Emma, ay naharang yun ni Lolo Arnold. Magkakasunod na taga ang ginawa niya sa asong itim. Tinamaan naman yun sa mukha at sa katawan. Nang nag-aagaw buhay na ang asong itim, ay nagawa pa niyong makalabas ng bahay. Habang nag-aagaw buhay yon, ay nagbago ang kanyang anyo. At naging si Janice. Janice? Ikaw? Isa ka palang aswang? Ilang ulit kong tinangka na patayin si Emma para masolo kita. Pero hindi ko nagawa. Nasugatan mo ako nung una. Kaya lumayo muna ako at nagpagaling. Bumalik ako ngayon para tapusin sana siya. Pero nandyan ka na naman. Hindi kita magagawang saktan. Kasi mahal kita.
Iyon lang at ipinikit ni Janice ang kanyang mga mata. Ilang saglit pa ay namatay na yun. Kaya takot na takot ang asawa niyang yumakap sa kanya. Makalipas ang ilang sandali ay naging abo na si Janice. Dahil sa mga pangyayaring yon ay tuluyan ang nagbago si Lolo Arnold. Kahit marami ang mga tuksong dumarating, ay pinilit na niyang maging matatag at naging tapat sa kanyang asawa. Inisip niya na baka sa susunod ay hindi lang ganoon ang kanilang maranasan sakaling muli siyang magkamali at makakuha ng mga babaeng hindi pangkaraniwan.